Sabi mo yung cup of tae. Mali. Magandang gabi, tayo po ang Kamikaze. What's up, Legaspi? Nice to be back. Salamat sa mga nagpunta. Salamat sa mga nagpunta. So mga ngayon lang kami nakita, ngayon lang kami napanood, sabi po yung Kamikaze. Sikat na sikat kami.
natin ng 2006. Ngayon, sakto lang. Gusto rin namin mag-apologize. Kasi lahat ng picture na lumalabas, hindi mo justify kung gaano kami kagwapo. Aminin nyo, mas pogi kami sa personal. Sa bawat lugar na pinupuntahan namin, pag nagtatanggal ako ng salamin, tatlong namamatay. Ayaw nyo maniwala? Medics, magabang na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Pitong namatay. Hindi yung second film ko. Wala ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Salamat sa Rigay. Tsaka, kahit umulan, maraming salamat sa Rigay. Tsaka, basta tayo hanggang mamaya. I love you guys. Kahit tapos tayo mamaya. Miguel, Chris. Gamelingay! Nung Wednesday, galing kami, Pasig, lumugtog kami. Umuwi kami para kumuha ng gamit. Dumiretso kami ng Bulacan. Tapos, pagkagaling Bulacan, diretso kami sa airport. Lumugtog kami ngayong gabi. Pagod na pagod yung katawan, pero nawala yung pagod namin nung nakita namin kayo. Wala na bang kilala ka siya? Bukas, lumugtog kami sa Pasig, tsaka sa Batangas. Pero huwag na kayo pumunta, pareho lang din naman. Baka mas masaya pa ngayon, bukas may saan kami. So wala. Ayun, lalo ka, pwede.
At sa inyo, grabe kanina nung nasa hotel ako, parang na akong 80 years old, masakit yung katawan ko, may lagnat. Ngayon, parang magsaya-saya ko talaga eh. I love you guys. Samahan nila kami na panood. Palakpakan nyo sa keyboard si Mickey ng Fiona. Ito din namin yung foreigner. At sa gitara si Gian. Aming keyboard galing Australia, si Led Zeppelin. Meron request. Sa mga nag-picture tsaka nag-video ngayong gabi. Pag pinost nyo, okay lang ba? Lagyan ng hashtag para makita namin. Okay lang? Hashtag KMKZ. Hashtag KMKZ Pogi. Hashtag KMKZ, the best band in Kansas City. Hashtag KMKZ. Okay lang? KMKZ ni Caspi. Maraming salamat sa inyo. Matanda na kami pero talagang uho pa rin kami sa atensyon. Alam niyo ba? Magka-celebrate kami ng 25th anniversary namin sa August. 25 years! Sobrang tanda na namin. Pero may asim pa. Diba? Yung mga tita nakikita ko, sabi ng mga tita kanina sa akin, still sour. I love you guys. I love you guys. Salamat sa mga magulang na nagpakinig sa kami kasi sa anak nila. Thank you very much. Alam namin mukha kami mga gago. Pero thank you. Support you rin. Picture! Photographer na lang pinapunta nyo rito. Smile your face. Lumagot ba namin? Next one namin. Isang cover na kanta galing sa paborito naming banda, Kamikaze. Tungkol sa totoong pag-ibig. Para sa mga mag-asawa at pagsyota. Away ng away pero ayaw maghiwalay. Nandito! Rodrigo Rivera.
kayo para nagreklamo eh. Parang sinasabi, lagi silang pinag-iinitan. Ang hirap sa inyo, kukuha kayo ng pogi, tapos napakasilosa nyo. Tama ba ako? Kung makatama ka, mo, pogi eh. Pogi ka pare, pogi ka. Tanda ko, walang ginawa. Tandaan nyo, walang ginawa ang pangit ang Diyos. Maliban sa Kanya. Wala ko lang. Ngayon, girls! Bibigyan namin kayo ng chance para magpaliwanag. Sabay nyo si Mickey. Kumanta kayo ng buong puso. Sumigaw! Tumikit! Umiyak kung kinakailangan. Sabay nyo si Mickey sa pagkanta. Girls, let's do this!
Ito lang ako eh. Roman, I love you! Roman! Ladies and gentlemen, Check. Pabukasin ang ilaw! Alam niyo ba yung reverse cup? Simple. Galing sa lato, bubukas yung kamay. Walang ingay na maririnig. Hindi tawanan tama. Magawa! Ligasi, patingin na kamay! I love you guys! Ibig ko bang sumama sa akin? Kaya naman ko malapit na sa may gusto. Gusto mo na story where think you are so
namin, ibig sabihin, meron pala kami na mag-tribute sa kultura natin. Salamat sa pagkanta. Wala kami mga sinaulo, pero promise, matitino kami tao. Guys, siguro. Say Pagis! Sino gusto na kiss? Ready for kiss kami tumutuntok. Ilang beses na sa amin, naisip humintok. Akala ng tao, sobrang dali ng trabaho namin. May mga anak po kami. Mukha kami masamang tao, pero mabuti kami mga ama. Ang hirap iwan yung mga anak sa bahay. Kahit may problema, tumutugtog kami. Kahit may sakit, tumutugtog kami. Pero tuwing nasan pa kami dito, tapos nakikita namin kung gaano kayo masaya. Para kasama rin namin yung mga mahal namin sa buhay. Maraming salamat sa pag-ibig, guys. We love you. Ipapalakas kami ng katawan para tututugtog pa namin yung mga apo niyo. We love you, guys.
Masyadong masaya. Bakit ngayon lang tayo bumalik dito? Lagi ako parang ganyan. Ganyan mo nakuha nyo eh. Sobrang yapang ng parang ganyan, Edgar. Bago kami pumunta dito, sabi ko kay Chito, Chit, pumunta kami ng Gaspi, baka may message ka sa kanila. Ang sabi ni Chito, wala akong pakialam sa kanila. Ang yabang! Sumigat na yumabot na yung gagong yun. Ngayon, ina-encourage ko lahat. Bukas, sinaan natin sila sa Facebook. Wala. Wala kami kasi kung wala pa naman ni Edgar, sila yung tumulong sa akin. Sila na kami. Ibig mo na kami magtog. Walang kabalot. Ibibigay ko lahat to. Pag nakita ko masaya tayo ngayong gabi. Kung saan ako mag-isikip.
Bago kami magpatuloy, kung may pumunta ka dito, lagi kayo nagkaka-picture sa akin. Dahil nyo naman, pwede ba kami magka-picture sa inyo? Wow, kapaitin pala kayo. Meron kami gangsa, yung number 3. Number 3, akala ng iba may mga masama-samang ibig sabihin ito. Lilinawin ko lang ibig sabihin ng number 3. Number 1, si God! Number 2, parang iniyakan! Number 3, tayo ang kamigati! Show your number 3. Number 3. Meron kaming sa YouTube Power Session, sumuling sayo kasama namin si Barbie. Pakipanood po, napakaganda. Saka yung album natin, ilalabas namin this year. Sana pa kayo, sobrang ganda. Sinubukan na ng Avengers. You guys are crazy. Huling request. Huling request. Kasi, pag sinabi namin talon, pwede ba lumindol ngayong gabi? Gaspi, pag sinabi namin talon, pwede ba lumindol ngayong gabi? Gaspi, pag sinabi
huli namin talon. Linisan ngayong gabi! Hindi ko talon, tatay ng boto! Luis, kasi. Kilala mo, ako'y maganda. Basta pitong-pitong ba? Hindi ka maganda. Kung esusin ko na, ay pinakamulan.